Marami sa atin ang tumatanggap ng sweldo tuwing kinsenas katapusan at dahil ngayon ay 15th, woohoo, it's payday! Pero ano nga ba ang ginagawa mo tuwing payday? Bayad utang ba kagad? Bayad bills? Check out ng mga items na matagal nang naka-add to cart sa Shopee o Lazada? Treat ang sarili o ang buong family ng masarap na merienda? Or budget muna? If you want to manage your finances better, you might want to consider these 7 things to do on your payday. First is to review your payslip. So bago ka pa magbayad ng bills, make sure mo muna na tama yung na-receive mo na salary, kung tama yung taxes, yung deductions, kung tama yung mga automatic payments na transactions, or baka naman may mga unexpected charges. Second, make a budget. Actually, dapat nagawa mo na to before pa ng payday para pagdating ng payday, ilalagay mo na lang yung actual. Tingnan natin tong example. So, ito yung sample paycheck budget template natin. So, dito ilalagay natin yung income. Kailangan din nating isulat dito yung ating mga actual expenses. So, tithe, kung nagta-tithe ka, savings, fixed expenses, variable expenses, discretionary expenses, at kung may utang or may mga irregular expenses or miscellaneous expenses, isulat mo lahat yan. Tuwing payday, I suggest na nakagawa na kayo ng budget, yung expected nyo, and sa payday nyo ilalagay yung actual. So halimbawa, expected nyo na income is 15,000, lagay nyo dito yung actual na na-receive nyo, baka 15,500 or something, or baka may na-receive pa kayong additional bonus or incentive, lagay nyo siya dito. At dito naman sa expenses, usually nag-change to diba? Yung ating electricity, halimbawa, 1,000 lang yung ating budget pero tumaas ngayon kasi sobrang init. Baka naging 1,200. It's important na meron kang budget para makita mo kagad kung magkano yung pumapasok at magkano yung expenses. Pwede mo ring lagyan dito ng percentage para isang tingin pa lang alam mo na, uy, yung ating food and groceries, 20% ng income natin ang napupunta sa groceries. Napakalaking gastos. And then, kikita natin dito for the house, 13%. And for allowance and transport, 13%. So, dito pa lang, makikita mo na kung saan napupunta yung malaking percentage ng ating income. I also suggest na ilagay nyo yung date due ng inyong mga expenses, pati yung date paid kung kailan nyo ito nabayaran, at yung mode of payment kung cash, GCash, online banking, or credit card para alam nyo, para natatrack nyo kung saan nyo ito binabayaran. Dito naman sa summary, ilagay nyo lang yung total income at yung total expenses. Ang sinusundan ko kasi ay zero-based budgeting. Ibig sabihin, kung magkano yung income ko, ganun din yung expenses ko. Kaya ang difference is zero. At ang ibig sabihin lang yan ay lahat ng perang pumapasok ay may pangalan. Lahat ay may purpose. Bali wala ditong naka-float lang na pera kasi usually pag ganun, iniisip natin free money yon at nagagastos natin sa mga unnecessary expenses. Number 3 is understand your expenses and prioritize. So, alin nga ba sa mga nailista mo yung needs, alin ba yung wants? So, kapag mayroon ka ng budget, makikita mo na kagad dito yung iyong mga needs at mga wants. Mas madali mong makikita. So, halimbawa dito, mayroon kang mga discretionary expenses. Halimbawa for online shopping, fun fund, or for your hobbies, kung mahilig kang mag-gardening or woodworking. Kung meron kang budget para dyan, makikita mo na kagad. Halimbawa dito, yung sample natin, 1,000 pesos yung ating budget for discretionary expenses. At kung makita mo na kulang or short ka na sa budget, ito yung mga expenses na pwede mong ipagpaliban muna para hindi mo na kailangang mangutang or hindi ka mag-short. So, kailangan nating i-understand yung ating needs at mag-prioritize tayo. Alin ba yung mga dapat nating unahin? Number 4, know what to pay online, using your credit card, at using cash. Kasi hindi naman natin kailangang i-withdraw yung ating na-receive na income or salary dahil yung iba nating mga expenses pwede nating bayaran online. Kagaya ng groceries, usually ang ginagamit natin, credit card para maka-avail ng points or para makapag-avail ng mga promos, di ba? Sa utility bills naman, karamihan sa atin, online banking na din or sa online na din nagbabayad, kagaya ng GCash, PayMaya, yung iba Shopee at Lazada. At usually naman sa rent at sa food supply natin sa pamamalengke, ang ginagamit natin ay cash. So I suggest na i-withdraw nyo lang kung magkano yung kailangan nyo para sa mga expenses na kailangan yung bayaran in cash. The rest, ilagay nyo lang sa inyong account para pag magbabayad kayo online, madali nang magbayad. I also have other tips. So tip number 1, use cash envelopes and stick to your budget. So para sa mga cash expenses mo, ilagay mo sa envelopes kagaya nito or kahit yung mga ordinaryong envelope lang. So halimbawa, yung budget mo for your grocery, food and groceries is 10,000. So pagkakasyahin mo yung iyong expenses dun sa 10,000 na budget. And I also suggest tip number 2, track your expenses. So kung 10,000 yung iyong budget for food and groceries, ilista mo lahat ng mga binibili mo araw-araw, kasama na dyan yung bigas, yung ulam, or kung ano pa man, para alam mo kung magkano pa yung natitira. You're on track kung magkano pa yung budget mo. Hindi kayong nagtatanong, ano ba, saan na ba napunta yung pera ko? Bakit ubos na? Hindi pa 15 or hindi pa 30, ubos na yung budget namin for food and groceries. So it's very important na magtatrack ka ng expenses. Number 5, pay your bills immediately. Minsan, pag malayo pa yung due date, iniisip natin na, itabi ko muna to. Pero minsan nakakalimutan natin, and usually, kailangan pa nating magbayad ng penalty. Kaya kung meron ka naman ng pambayad, ibayad mo na kagad para hindi mo na makalimutan at hindi mo pa magamit sa ibang bagay or sa ibang expenses. Number 6, review your budget and track your expenses daily or weekly. So isang bagay na yung paggagawa ng budget. Pangalawa, i-understand yung budget at mag-prioritize. At number 3, i-review natin yung ating budget daily or weekly. Hindi porket naggawa ka na ng budget during your payday, hindi mo na siya i-review. I suggest na tingnan mo pa rin araw-araw if possible or weekly para alam mo kung on track ka, kung magkano pa yung natitira sa food and grocery budget, at para alam mo rin kung nabayaran na pa yung mga bills na to or yung utang na ganito or yung tuition ipon. So, para updated ka. And last but not the least, say thank you. As soon as you receive your salary, thank you. When you make payments, say thank you. Instead of reklamo ng reklamo, ano ba yan? Ang liit ng sweldo ko ngayon. Ano ba yan? Ang laki ng kaltas. Ang daming bayarin. Kulang pa ang sahod. Pambayad utang lang, etc. etc. Instead of saying that, why not say, thank you, may sahod na. Thank you, Lord. May trabaho pa din ako. Thank you at healthy kami at may kakayanan akong mag-work. Thank you, may pambayad ako ng bills. Thank you, may pambili ng pagkain. May pambigay na tulong sa parents. May pambayad ng tuition. Di ba ang sarap sa feeling pag nagpapasalamat ka? Pag thank you ka. Huwag lang tayo mag-focus sa kung ano ang wala, magpasalamat tayo kung ano ang meron tayo ngayon. At higit sa lahat, huwag tayong makakalimot na magpasalamat kay Lord. Dahil sabi nga sa Deuteronomy 8:18, "But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth." Lahat ng meron tayo, yung ating work, yung ating pera, yung ating nare-receive tuwing payday, lahat yan ay galing kay Lord. Pati yung ability natin na magtrabaho, bigay ni Lord yan. Kaya, let's say thank you, Lord. Mas ibe-bless pa tayo ni Lord if we are grateful. Sana ay may natutunan kayo sa video na to at sana mai-apply nyo to tuwing makaka-receive kayo ng income or salary during your payday. At kung meron pa kayong gustong idagdag dito, feel free to post your comments down below at pag-usapan natin yan.